Yun. Mega shoutout po sa lahat. Ito po, umuulan na po. Kaya yun, ang start na po ng tiglamig po dito sa Saudi Arabia po. Yan po ang start ng taglamig kasi umuulan na. Pag mag-change climate siya dito, lamig muna, ulan muna bago magpalit ng season. Tinglamig na po ngayon, tinglamig na po. Yun. Yan po, nakita niyo po yan. Live po yan. Kaya panoorin niyo po. I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. Tears are making you blind. The future's far away, but I'll stay. Just take a leap of faith. We'll find a way for you and me. Can't look back and run from what I feel inside. There's no more time to hide. Because I feel again. I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life. Oh. Upload. I feel it again. I feel again. We're bringing this back to life. Help me find the right words to say to get us back on our way. Can we try to fight against the grain of throwing out what we made? The future's far away, but I'll stay. Because I feel again. I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life. We're picking up where we left off and on again. We never quite could. Hello. Oh, yan po. Umuulan na po dito sa Saudi po. Kaya yun, ibig sabihin nito, mag-change climate na po siya. Papasok na po yung taglamig na po siya. Ayun, ito po ang ibig sabihin ng pag mag-change climate, pag umuulan na po siya. Yun. Ito ba nga yan? Yun. Yan po, sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas po ng ulan. Yan po, yun, ang ulan. Ayun, dapat maghanda na kayo ng mga kumot nyo. Sa mga Pilipino nandito, kumot yung hindi kayo sa lamig. Kasi sobrang lamig talaga. Tapos yung jacket nyo, ihanda nyo, jogging pants, para hindi kayo lamigin sa bahay nyo at sa paglakad nyo sa trabaho. Ingat sa lahat. Please don't forget to subscribe YouTube channel Adobo Vlogs. Bye bye, ingat and God bless po sa lahat.